Mga kapatid, meron tayo ngayong gagawing isang Montero 4N15 po ang kanyang makina. So ang problema nito, umaga kapag mag-i-start ka ng makina, may maririnig ka na ingay sa may bandang engine bay. So ang nakikita kong problema, yung una, akala ko ano lang, drive belt lang, yung serpentine belt. Pero nung umaandar na siya, na-observe ko biglang nawala yung ingay. Pero tuwing umaga lang siya nagkakaroon ng ganong ingay. So nakita kong problema dito is yung kanyang bearing pulley sa alternator. So tingnan nyo, i-start ko yung makina. Maya maya may ingay dyan na akala mo belt. Ayan kapatid, naririnig din nyo yung ingay na yan, nanggagaling po yan sa belt pulley ng alternator. So ngayon gagawin natin, tatanggalin natin yung pulley para papalitan natin siya ng bago. Ayan, nawala siya. Tapos minsan magkakaroon ulit, pero pag mainit ng makina, wala na yung tunog na yun. Ang nangyayari, pagka umaga lang at malamig yung makina, yun, tsaka siya iingay ng ganun. So ngayon, babakasin natin yung alternator. Papakita ko sa inyo yung itsura mismo ng pulley, at para makita nyo yung actual kung paano tanggalin yun. So game, bakasin natin. So bali, tatanggalin natin ito, yung air filter box, itong hose ng air intake sa pamuntang turbo, and then yung nasa ilalim niya, yung kanyang stone shield, splash shield, engine undercover, kung ano man ang tawag nyo doon, tatanggalin natin yun para mas maluwag ang access natin sa alternator, kasi tatanggalin natin yung alternator assembly mga kapatid. So game, tanggalin natin. So kung inyo po makikita, natanggal ko na yung airbox ng airbox yung ano, air cleaner box. Yan, ito siya. Then tinanggal ko yung hose sa turbo. So mamaya lalagyan natin ito ng takip kahit ano, basahan lang siya. So ano po, ugaliin po nyo na pag nagbaklas kayo ng mga hose, lalo papasok sa makina, yung kanyang butas, takpan nyo ng basahan. Tapos make sure lang na hindi papasok yung basahan sa loob, para at least kung sakaling maiwanan nyo yung sasakyan, at least hindi siya papasukan ng kung anumang masamang elemento. Yan. Di ba? Kailangan na tatakpan niyo siya ng basahan for safety lang. So ito, kita niyo yung belt. Yung belt ng alternator. Yan. Ito yung alternator. Yan. Then para matanggal mo yung drive belt, yung kanyang serpentine belt, kailangan mong luwagan o batakin itong sa ano niya, yung pulley, yung auto tensioner niya. So babatakin mo siya. Nakita nyo, gagalaw yung kanyang drive belt. Teka lang, medyo mahirap ang pwesto eh. Ayan. Makikita nyo, gagalaw yung kanyang belt. Ayan. Maluwag na yung belt nyan para matanggal nyo yung drive belt. So pag ibinalik ko to, paigpit yung kanyang yung yabe, higpit ulit yan. Ayan. Nakikita nyo gumagalaw. Ayan o. So yun, ganyan ang pagtanggal ng belt. Kapag magpapalit ka ng drive belt, ganyan lang po ang pagpapalit ng drive belt o serpentine belt sa Montero 4N15. So ngayon, tatanggalin ko yung belt, then tatanggalin ko yung alternator AC para mapalitan natin yung pinakang bearing, yung kanyang pulley. So okay na sa taas, nabaklas ko yung belt, naluwagan ko na, yung drive belt, yung serpentine belt. Ngayon, para mas magandang access mo sa ilalim, kasi tatanggalin mo yung sa base ng alternator, yung tornilyo nun, tanggalin mo tong engine undercover, yung tawagin nila, or stone shield or splash shield, kung ano man ang tawag dyan. So yan, tatanggalin nyo yan, ito, and then itong mahaba hanggang dito sa transmission. So babaklasin natin yan para mas maluwag ang access natin. So game, tanggalin natin yan. So ayan, natanggal na natin yung splash shield. Ayan, ito.
Ngayon, tatanggalin natin yung alternator na assembly na. So, tatanggalin natin itong kanyang live wire yan. So, ngayon, bago mo tanggalin yan, tanggalin mo muna yung negative terminal ng battery or positive, yung dalawa. Or pwede naman negative lang, nasa sayo yan. Pero mas prefer ko talaga tinatanggal dalawa eh. So, tatanggalin natin yung sa battery terminal negative and positive para cut off na yung linya dyan. Dito. Takip lang yan eh. Pag natanggal mo yung takip na yan, makikita mo may 12mm na nut. Then tatanggalin mo tong socket para ma-pull out mo na yung buong alternator. Tatanggalin mo rin to. Ayan. So pag natanggal mo na yan, nalawagan ko na yung sa ibabaw sa bracket. Pag natanggal natin yan, mahuhugot na natin yung buong assembly ng alternator. So let's go. Bakalasin natin yung negative and positive ng battery. Then tanggalin na natin yung buong assembly ng alternator. Ngayon, natanggal na natin yung kanyang live wire. Ito yung sinasabi ko sa inyo, may cover kanina. Tinanggal ko na yung cover, tinanggal ko na mismo yung wire. Then, nalawagan ko na to sa bracket niya at natanggal ko na rin yung socket. So, intilipat ko muna dito. Ayan. Kung makikita nyo, ito yung socket. Ayan. Ito yung may cover kanina. Tinanggal ko muna yung bracket para hindi sagabal pag binaba ko yung alternator at maluwag yung access ko paggagawa. So ngayon, ipupull out na natin yung alternator. Since luwag na yung mga tornilyo, game, tanggalin na natin. So ito po, nabaklasan natin yung alternator assembly. Ayan. Kung makikita nyo, nakapatong siya sa gulong. Kasi dito ko siya pinadaan mga kapatid. Dito, tanggalin mo na yung cover, yung goma. Makikita nyo yung nakalaylay na gomang yan. Tanggalin nyo lang yan, then tanggalin nyo yung isang bracket. Ayan, kung makikita ninyo, tinanggal ko tong bracket na to para mas maluwag yung paglalabas ng alternator. Kasi kung sa ilalim nyo patadaanin, napakahirap, marami kang tatanggalin. So yan din naman yung nasa manual, kaya dyan nyo padaanin yung alternator pag magbabaklas kayo ng alternator. So ngayon, papalitan natin yung pulley. Yan. Game. So ito mga kapatid, ngayon inipit ko siya sa gato para firm lang. Then ngayon, para matanggal nyo to, meron akong ginawa na special-specialan. So nabibili na naman ito sa mga Screwtex, sa mga auto supply. So may butas siya na 17mm ang yabe na sukat niya na. Hindi ko alam ang total exact na sukat kasi ng nut. So 17mm. Yan. So yun yung kasya dito. Ngayon, meron kasi siyang Allen wrench. Ayan, kung makikita nyo sa loob. 6 point. Kaya may butas yan para dyan mo ikokontra yung Allen sa gitna. Pag nilawagan mo to, nakakontra yung Allen sa loob. Problema ko, wala akong Allen wrench ngayon. Nasa tatay ko. So, pwede mo siyang gamitan ng impact wrench para mas madali. Pero pwede ka rin mag-fabricate ng special tools mo para mas maganda yung trabaho mo. Ayan, ito. Kung gagamitan mo ng impact drive, impact screwdriver, yung mga power tools, pneumatic, gawa ka lang. Basta ang laki lang nito, yung 17mm ang yabi niya. Kasi dyan, mag-welding ka, socket, bahala ka kung anong discarding gagawin mo, kung paano ka gagawa. Pero ako kasi, susubukan ko muna to. Yan, yung malaki na kinita nito. Marami nang nagawa to eh. So ayan, sulit na makikita nyo, bugbog na oh. So ayan, pagka nasira na yan, ito ang papalit ko. Welding na lang ako ng nut. Yung makagahanap ako ng isang nut para dito, para yun ang gagawin kong pampihit. Pero habang buhay pa to, kaya pa naman, ito muna gagamitin ko. So game, baklasin natin yan. Ngayon, ang nangyari po, naputol yung aking bumigay yung isa kong special tools, yung may butas dito. So wala akong option kundi gamitan ng electrician technique. So ito, susundutin mo dito para kumalang siya sa blade sa loob.
Dahan-dahan lang kayo, baka masira yung nasa loob. Tapos, nag-welding ako, nag-fabricate ako ng tools. Ayan. Nut yan. Kasi ito yung bolt. Tapos, gamitan natin ng impact. Actually, gumalaw na siya. Natanggal ko na po. Ayan, nabakos na natin yung bearing pulley. Kaya lang, sa kasamaang palad, may problema. Dahil sa tagal na naging problema nito, yung umiingay na yan, ito ang revelasyon. Ayan. Ayan mga kapatid. Yung shafting niya, nagkaroon na ng gas-gas. Kinain siya. Ayan, galing dito. Sakit niyan, kapag kinabit ko yung bago, baka masira lang yung bagong bearing. So ang gagawin natin, tingnan natin kung anong remedyo ang pwedeng gawin. Dahil pwede natin ipa-machine shop pinakang shaft niya. Kung kaya liliyahin natin. Tingnan natin kung anong magaling. Sana pwede pa. So bakit nga ba nagkaganyan yung kanyang shaft? Bakit nagkaroon ng sira yung kanyang shafting? So dahil po yan sa bearing. Ganito yan. So yung bearing, ito, yung pulley, ano na siya, sira na yung bearing. Ngayon, kapag umiikot siya, yan, nakasalpak ng ganyan. Kapag umiikot, during engine operation, nag-idle siya, so nag-ano na to, wiwiggle. Yan. Ang nangyari, itong portion na to, tumatama dito dahil nagwiwiggle. Tumatama dito yung shafting. Kasi naka-thread naman siya eh. So, hindi siya dapat tumatama dito, itong portion na to, ng bearing. Since na nagwiwiggle nga, sumasayad siya sa shafting. So, nangyari, na-damage to. So, bali ito yung bagong bearing. Ayan. Sasalpak natin ngayon siya dito sa alternator. Then ito yung luma. So nangyari, pinamachine shop ko to dahil malalim talaga. So ikakabit na natin ngayon yan. So ayan po mga kapatid, nakasalpak na yung bagong pulley bearing. So ito yung luma. So let's go, ikakabit na po natin siya sa makina. So sa pagkakabit mga kapatid, ganun din, padaanin mo dito sa ilalim. Padaanin nyo dyan sa may wheelhouse, tapos suot ka sa ilalim. So ayan mga kapatid, nakasalpak na yung alternator, pero hindi pa siya mahigpit. Pero pwede ko na siyang higpitan kasi hindi na siya katulad ng ibang modelo, yung mga luma pang modelo na ang adjuster ng belt ay nasa alternator. Ito kasi ang adjuster niya, yung auto tensioner niya. So, ito, pwede mo nang higpitan yung bolt, yung bracket sa alternator. Then, kabit mo na yung socket, tsaka yung live wire. Para, next step mo na lang, kabit ng belt. So, ganun lang siya. Hindi na siya katulad kasi ng mga luma na yung kailangan hindi mo nahigpitan yung bracket. Kasi maglalagay ka pa ng belt, mag-a-adjust ka pa. So, ito pwede mo nang higpitan kasi ang adjustment ng belt is nandito na. Hiwalay na siya sa alternator. So ngayon, higpitan natin yung bracket, kabit natin yung dapat ikabit, then kabit natin yung belt. Then start natin. Tandaan niyo mga kapatid, ito tip po ito. Kapag ka nagkakabit kayo ng drive belt or serpentine belt, make sure na yung belt, yung kanyang ngipin ay nakasalpak ng mabuti sa groove ng mga pulley para maiwasan ang pagkaputol ng belt at hindi pa siya makadamage ng ibang mga pyesa. Make sure po na yung ngipin ng belt or drive belt ay nakasalpak ng mabuti sa groove ng mga pulley. Okay? Huwag niyo pong kakalimutan i-double check, triple check hanggat maaari dahil yan po ay isa sa mga sensitive part ng belt, yung kanyang groove at saka yung ngipin ng drive. Ayan po, at napa-start natin yung Montero, okay na.
Salpak lang na maigi. Double check natin yung belt, yung alignment ng belt. Dapat nakapasok sa groove. Hintayin na lang natin kung may tutunog pa. Pero sigurado wala na. Kasi noong una, napansin ko din yan, pagka umiikot yung pulley ng alternator, gumigewang siya. Pero makikita ninyo, firm na po ulit yung ikot niya, pantay na, wala na siyang ulit. Ayan o. So ayan mga kapatid, okay na po yung Montero. Wala na siyang ingay kapag ni-start nyo, lalo na pagka malamig yung makina. Ayan, sana po may nakapulot kayong magandang aral sa aking ginawa. Ayan, shoutout po kay Sir Edby Castillo. Ayan, kasama, shoutout po sa inyo. Kay Hector Agustin kasama, ayan, shoutout din sa iyo. Tsaka kay SG Goryo, salamat po sa pagsubaybay at pagsuporta sa aking YouTube channel. At don't forget po to like and subscribe sa aking YouTube channel po. Kung hindi pa po kayo subscriber, subscribe lang po kayo. Ayan. At sinisigurado ko naman po may matututunan kayo sa mga ginagawa kong vlog. Sa aking pong Facebook page, salamat din po sa mga sumusubaybay sa mga aking ginagawang video. Sana po nakakatulong po sa inyo. Kung may katanungan po kayo, pwede nyo naman po akong i-chat. Tanong nyo lang po. Pasensya na po sa mga kaibigan natin na natatanggihan ko po sa trabaho kasi hindi naman po kasi ako full time naggagawa ng sasakyan kasi may trabaho din po ako Monday to Friday. So Sabado lang po ako nakapagawa dahil sa Linggo duty ko naman po yun kay Commander. Kay Mrs. Ayan, pagka Sunday minsan nagagawa ko pero napakabihira po. Sana po naintindihan ninyo. Ang ginagawa ko lang talaga ay more on vlog para makatulong po sa mga nagdi-DIY. Kung may mga katanungan po kayo, masasagot ko naman po yan. Kung kaya ko sagutin, sasagutin ko, bakit naman hindi. At kaya po, God bless po sa inyo at maraming salamat po. Thank you po sa inyong lahat.